Baha sa isang sitio, problema ng mga residente sa Barangay Anolid sa Maldan, Pangasinan. Sundan sa report. Walang magawa ang mga residente kundi lumusong sa baha dahil ito lang ang kanilang madadaanan papasok at palabas sa kanilang lugar sa Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Ang ilan may suot na bota pero karamihan walang suot na proteksyon sa baha. Tuwing tag-ulan, ito na raw ang kanilang problema na palaging idinadaing sa barangay. Magdamag pa lamang na ulan ay mataas na ang tubig dito sa may bahagi ng Sitio Saipan, Zone 6, Barangay Anolid. Kahit na maganda yung panahon ay hindi humuhupa yung baha, stagnant na dahil yung tubig ay wala nang madaanan diretso sa drainage system. Yung mga bata, madam. Tapos kami, yung mga walang buta, maalip po nga agad. Ayon sa mga opisyal ng barangay, wala naman daw problema sa baha nung nagdaang mga taon. Diretso kasi sa drainage system ang tubig ulan, kaya't hindi ito naiipon sa lugar. Pero simula nang magpatayo ng bahay ang ilang individual sa lugar, wala nang madaanan ng tubig. Nagbigay din sila ng right of way. Ibabudget namin sa 2021 na gagawin namin na yung daanan doon sa gilid, yung daanan na ng tubig siguro, ma'am. O drainage na. Makikipag-ugnayan ng barangay sa Municipal Engineering Office para sa konkretong disenyo at plano ng kalsada at drainage system. May lawak ang drainage system na 3 meters at may haba na 150 meters. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.